Hi guys! My name is Ara and for today, mayroon po tayong bisita dito sa bahay. Guys, meet Leah. Hi po, I'm Leah. Ako po yung girl behind LEAHRT Davao. So ngayon, meron po akong dalang tassels. Gagawin po namin ito mamaya ni Miss Ara. Okay, tassel earrings. Usong-uso yan ngayon. So Leah, ano ba yung mga materials na kailangan natin? Hook and ring, thread, tools, at cardboard or kahit anong uri ng papel. Okay, una, kailangan natin yung cardboard kasi ito yung mag-determine kung gaano kataas ang ating tassel. So, pupulupot natin siya dito. So, Pero yung gamit mo ngayon na ay thread, regular thread lang. regular thread lang. So pwede pala. Pwede po. Tapos, may mga ibang thread din tayo pwedeng gamitin, gaya nito, pang crochet. Pero sa ngayon, gagamitin natin ay regular thread. So, habang pinupulupot natin siya, kailangan natin bilangin. Kasi pag hindi natin bilingan, Hindi matatansya. Binilang, hindi po natin matatansya ang parehas na kakanila. So, bibilangin natin. So, this one, it's 200 counts po. 200 ka Po. ikot. Ikot. So, dapat firm yung first thread kasi pag nabitawan to, maaaring matanggal lahat yung mga nakapulupot na ibang thread. So, ikot ka lang. Pero dapat ito nakalagay sa isang box kasi pwede siyang mahulog. So, doon natin muna siya. Para mas steady. So, ikot tayo. Count tayo ng 1, 2, 200. So, 1, 2. Ayan, nakapulupot na po siya. 200 counts po. So, tatanggalin lang natin siya. Tapos nun, kuha tayo ng gunting. Ikakat natin yung last thread. So, pag nakuha mo na, kukunin lang natin ang ating ring. Ito po ang ring. So, gamit ang isa sa ating mga tools, open natin siya. Pag na-open Open ang na, ring. i-open natin yung ring, tapos, papasok natin sa ring ang ating thread. So, pag napasok na siya, ilalak po natin. Pero bago natin ilak, dapat nandun na nakalagay ang hook na. So, ilalak na natin siya. Yan. So, nakalak na po siya. So, ang gagawin natin, kunin natin yung gunting. Cut ng dulo. Hilahin muna natin siya para pumantay. So, ikakat natin gamit yung gunting. So, hindi pa pwede. Tama. So, ang gagawin natin, pwede natin itong suklay-suklayan. Using fingers lang. Opo. Pwede rin minsan yung yung suklay mismo. Pero this hindi ba time, hindi ba siya kailangan siyang ipitin para hindi matanggal yung mga threads. Okay. So, ayan, naayos na siya. So, balik tayo dun sa ating thread. So, opo. Pang-lock. Opo. Hila ka lang ng mahaba, mga ganyan, isang foot. So, pag ganyan na, hold mo lang, palipot mo din ulit. 1, 2, ito at least 20 na lang. 3, 4, 20. Pag sumobra o pag kumulang may Okay. difference ba? Hindi naman, hindi Wala. masyado. So, So, pwedeng depende lang sa sumobra. Opo. paglansya mo. So, cut natin. Tapos, dito natin siya ilalak. So, pag nilak natin siya, dapat naka-steady. Pwede natin ilagay muna. Tapos, Hindi mag-move or opo. hindi Ilalak magalaw lang yung- natin ng 5 beses. Usually, yung ginagawa ko 5 times. 3, 4, 5. Okay. Yan. So, since okay na ito, sure na, hindi na opo, hindi na ito matatanggal. matatanggal. Paghihilahin ng malakas. So, ayan na siya. So, syempre, dahil hindi siya pantay, kailangan Ikakat natin yun, ng diba? gunting. So, ikakat lang natin to. Medyo mahirap yung pag sigurado na para ma-sure siya na ano, no, na Na pantay. pantay. So, dapat ayusin mo din. Pagsasama-samahin mo lahat ng threads. Tapos, cut mo lang sa any length you desire. So, cut mo siya. And then, ayan na yung tassel earrings natin. Ayan. So, this is what I call plain tassel earrings. Ay, ang cute! Ayan. Hindi halata na
simple lang na thread, basic na thread lang yung ginamit. Pero ayan na, nagmukhang decente. Pwede na pang party, gala. Tapos, pag natapos na siya, ganito yung magiging itsura. So, Pero meron ito, na siya. may... Ito, pwede mo siyang ilak Lagyan ulit din ng ring. ring. Apo. So, So, ganun pa rin yung steps, Yes yung po. procedure niya. Apo. Gamitan lang Gamitan ng tools. lang din ng tools. Pwede mo siyang ilak. Pero yung iba kasi nag-order, ayaw nila ng lock na ring ang gamit. Mas gusto nila thread. So, nasa Para mas nag-order natural. din yun. Okay. So, pwede silang maka-request kung Apo. ano yung style, ano yung length. Yes. Tsaka Na anong gusto nila, kulay. anong kulay. Opo. Usually, ang nag-iiba-iba lang sila ng kulay tsaka style ng ating tassel. Kasi meron din tayong mga ganitong tassels. Ayan. Tatluhan naman. Opo. Any Ang color cute. you like. Ayan. Okay. So, pinasok din dito. Yes po. Bago mo, nag-close yan. Yes, ma'am. Ay, ang cute. So, perfect siya of all ages. Yes. Bata, Usong-uso po feeling ito bata. ngayon. Uso nga, uso. Apo. Very uso. Pero Kasi- meron din tayong maliliit. Kasi yung kanina, medium size yun. Yan. Iba naman siya. This is, the tassel is 1.5 inches. Inch. Here, pakita natin. Ayan, may maliit, Diba? tsaka May medium may size. Meron din yung hanggang shoulders. Pwede Apo. rin sila makagkas hanggang Opo, shoulders. meron din tayong ganito. Ito, Pwedeng ganyan. layered po. Layered. Opo, layered ang tawag dito. Ang tawag ko dito, since taga Davao tayo, daghan, upat. Kasi 1, Masa. 2, 3, 4, apat. Daghan upat. Opo, so meron din po tayong daghan 5. Tapos si daghan Mahaba. 5. Hindi siya mahaba, malapad. Malapad. Opo. Ay, So, yung 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, for 10 minutes, meron ka ng tassel earrings. A Yes. pair of tassel earrings. Ayan. At may iba't ibang design pa yung nandito dinala ni Leah. Pero Lay, paano ba nagsimula itong business mo na tassel earrings? Actually, nagsimula siya nung summer kasi wala kasi akong work. So, ang ginawa ko, naghanap ako ng pwedeng pagkabalaan. Dati, nagdo-drawing. Tapos parang, drawing. Parang, pwede iba naman. So, ayan, naghanap ako ng mga gamit sa bahay. At yun, nakita ko, meron pala mga tools si mama. Then, meron din pala siyang mga beads. So, trinay ko lang, dinignan ko din sa internet kung ano yung uso. Doon siya nagsimula. Pero yung procedure mismo, Yung procedure, paano mo na? internet. Meron sa website ng anong website? Basta may certain Oo, website. certain website. Tapos pinalo ko lang paano gagawin. Tapos ayun, nag-post ako ng sample sa internet. So nag-Instagram ako. Oo. Pero Pero before, hindi pa business. hindi pa. Ano lang yun, parang gawa-gawa lang. Okay. So, sinimulan ko sa Instagram na personal. Tapos maraming nag-like, nakashare din kasi sa Facebook. So, maraming nag-like. So, naisip ko, bakit hindi ko siya ibenta? Oh. So, gumawa ako ng Instagram. So, you can follow pala my Instagram, LEAHRT. Leah with H po, and then RT_Davao. Guys, before we end this video, may good news po si Leah sa ating lahat. Ayan, ang LEAHRT po ay mamimigay ng 3 giveaways. So, kung paano po ang mechanics, makinig po tayo kay Miss Ara. Ito na. Actually, mechanics namin. Number 1, share this video sa inyong mga social media accounts. Make sure na naka-public. Public po ha, hindi friends only, hindi friends of friends, kundi naka-public ang privacy settings. Number 2, lagyan ng caption and use the hashtag LEAHRT and hashtag tassel earrings. Ang pinakamaraming likes and shares will be the lucky winners. Be sure to screenshot your post and send it to Leah's Instagram account at LEAHRT_Davao. We will announce the winners on July 27. Para mas kompleto, mas detalyado yung mechanics, ilalagay ko ulit sa description box below. Leah, thank you for sharing with us Thank you din your po. skills and knowledge. Yes po, thank you din po sa invitation, Miss Ara. Guys, salamat din po sa panonood. Thank you so much. God bless and to God be the glory. Bye-bye!